Hello, hello, hello! This is carryon teeV at bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. So for today's video, mag-unbox tayo ng package galing sa ating regalo, galing sa kapamilya. So we're very thankful and very blessed dahil katanggap tayo ng ganitong regalo. So ito yung tradisyon na ng mga Italiano ang pagbibigayan ng mga package, complete set. So, i-unbox natin mga guys at tingnan natin kung anong laman. So, ito yung pinaka-basic na regalo para sa aking kapamilya mga guys. So, mag-unbox tayo dahil ngayong season of sharing, ngayong Pasko, panahon ng pagbibigayan. So, ito, pamimigay ko ito mga guys. So, this is my regalo daw to sa akin, mga guys. So, bubuksan ko to sa mismong araw ng Pasko, mga guys. So, this is my favorite chocolate. Dapat ko nalagay ko, mga guys. So, let's unbox na, mga guys. At tingnan natin kung ano napapaloob dito. So, mga guys, let's go. Look at this, guys. This is for me din now. Tingnan nyo, mga guys. Magbilang tayo ng papasko. 20, 50 euro mga guys. So, ito daw ay para sa akin. Pinuksan ko na. So, hayaan natin hanggang Pasko. Manatili siya dito mga guys. Ito, ay excited na akong buksan ito mga guys. So, minili ko to sa araw ng Pasko. A candlelight white candle. Mga guys, look at this. I like kasi. So, ayan siya mga guys. Ang ganda oh. Ayun. Ang liwanag ng Pasko. So, binuksan ko na siya mga guys kasi medyo makulimlim sa labas mga guys. So, this is coincidence. This is the Star of, ang tawag dito Stella Di Natale, Star of Christmas mga guys. So, traditional na talagang meron siya sa bahay para alive na alive ang diwa ng Pasko. So, meron din ako dun mga guys. Meron din ako dun mga guys na prepare kung presepe o yung major sabsaban. So, nag-design din ako ng mga guys. And then, naghanda rin ako mga guys ng nag-design din ako ng maliit na Christmas tree mga guys. So, let's unbox na. Excuse me. So, let's unbox na mga guys. Actually, ito yung favorite ko sa lahat mga guys. So, ako lang uubos nito mga guys. Ito tayo mga guys. So, ako lang uubos nito mga guys kasi hindi na type to mga guys. Mga chocolate mga guys. So, ito chocolate. This is my favorite. Ang sarap nito mga guys. Oh. Ito siya mga guys. Oh. Chocolate. Nabawasan ko na siya kahapon. Hindi nakapagintay. So, this is chocolate mga guys. So, this is turon mga guys. It's a pack from here. Regalo to sa amin. Dried fruits. Ito, traditional na ginagawa tuwing bagong taon mga guys. Kutikino ang tawag dito. So, nilalaga lang siya. Tapos, ilalahok sa mga bilog-bilog. Types lentils. Mga lentils mga guys. Tapos ito mga guys, mga dried fruits. So ito mga guys it's a biological mga guys. So this is how do you call it? Ito naman cake mga guys. So ito lang ang naman nila mga guys. Chocolate, dried fruits. So ibalik na natin mga guys. So ito lang ang laman nito mga guys. Thank you very much mga guys. This is my favorite. Nobel chocolate. Marami siyang flavor. It's assorted flavor. Happy holiday! Sana mga guys ay happy rin ang inyong mga Christmas at sana marami tayo anumang pagsubok ang dumating sa buhay mga guys katatapos ng maging bagyo. So sana maraming hindi makakapag-celebrate ng Pasko. Pero tuloy ang buhay and manatili ang pag-asa sa ating mga puso mga guys. Bye! Happy holiday mga guys! Enjoy!
Greetings from Carryon teeV! Happy holiday! So mga guys, I forgot something. So meron pang regalo akong natanggap. So hindi ko pa siya i-unbox. So i-unbox ko na lang siya. So this one is for me. Mga guys, it's for me. So ito mga guys, it's for me. And it's for me also. And it's for me also. Yung the rest, pamigay natin sa araw ng Pasko mga guys. So happy holiday mga guys! Merry Christmas! And happy New Year! Bye!